Hi guys! Welcome to my channel again. Sa araw na ito, i-share ko sa inyo ang aking one of my side dish. Ito ay Sichuan spicy turnips. So, iyan. Ito pong labanos ko ay Korean labanos to, yung mataba. So, kung matamis po ito. So, kung ang gagamitin mo ay yung labanos natin, kailangan ibabad mo muna po sa asin ng mga kalahating oras hanggang siya ay lumabas po yung kanyang medyo pait. Tsaka di po ba ang labanos natin sa Pilipinas yung medyo may pait at tsaka may anghang na kaunti. So, pag binabad mo po sa asin, mawawala po yun. Kaya pwede po yung gawin. Mayroon lang mga mga techniques. So, ito na po. Kasi itong labanos na ito matamis eh. Kinakain ko nga po yan ng ganyan lang eh. So, ini-slice ko na manipis and then snacks. So, ganun. So, i-slice po natin yan ng parang matchsticks. Yan. Kasi po isasalad natin yan. I mean, parang salad siya. So, kailangan yung ating chopping board ay yung para sa mga pagkain na ready to eat. Hindi yung lulutuin pa. Kasi ito, hindi na lulutuin. Kaya kailangan yung chopping board mo yung malinis. Yung para sa mga lutong pagkain. Yan. Yun ang ibig sabihin. So, hiwain lang po natin to. Slice lang tayo. Yan. And guys, i-try nyo to kasi una, healthy yan. Kasi salad, ensalada. And second is very easy. So, yan. Kaya nga lang po, again, sabihin ko pag ang ginagamit natin ay labanos natin, yung mapapayat na mahaba, ibabad po sa asin ng mga 30 minuto pagka-slice. Tapos pigain ninyo. Tapos, yun po, masarap na po yun. So, ginagawa din namin sa Pilipinas yun. Kaya lang, inilalagyan namin ng kamatis. So, ito walang kamatis kasi wala po itong kamatis kasi Sichuan ang ingredients nito. Maanghang. So, ito na. Slice po tayo. Napakadali. Mga 10 minutes po, meron na kayong side dish. So, kung meron kayong prito na galunggong, ay nako, tamang-tama itong side dish na to. Ito na lang. Tapos yung pritong galunggong, yari na. Okay na po. Kahit na pritong tinapa, hindi ko pa naman nasubukan. Pero yung galunggong na daing, at saka ito, ay nako guys. Guys. Magkakamali ang pagkain nyo kasi makaka-unlerize kayo. Sasala sa diet. Tapos, nakakamay ng pagkain. Oh my God. Ayan na po. So, mag-ingat lang po na ma-slice yung ating daliri. Kasi, makaka-slice ka ng ganitong ka-nipis at pare-pareho kung matalas ang kutsilyo. Kaya, maingat po dapat sa kamay. Kasi ayaw nating ilahok yung ating daliri sa ating gulay. Ayan na. Ay naku guys. Alam nyo pag na-try nyo to, tapos nalasahan, nagustuhan nyo, ay lagi nyo nang kinakain ko na yung lipovers. Lagi nyo nang gagawin yan. Promise. Lalo na kung kayo ay nasa ibang bansa. Maraming ganito. So, hindi mo na ibababad sa asin. Ganyan na lang siya. So, very crunchy. Yan. Ilagay mo sa ganyan. Sa serving bowl, serving plates. Yan. Ang ingredients po niya, lahat sa ibabaw lang. And then, huwag mo nga haluin. Kapag kakainin na, saka lang nga haluin. Para po maganda ang kulay pag iyong anong Tagalog doon, hindi ko alam eh. Pag isinerve mo siya,
puti pa rin yung ano, maputi pa rin yung labanos. Kasi pag hinalo mo na yan, bago mo iserve, kulay toyo na po yan. Kasi may toyo at suka yan. So, hindi masyadong, pag nakita nila, oops, ano yan, maitim-itim. So, hayaan mo nang yung kakain ang maghalo. So, kung ikaw ang kakain, hindi ikaw maghalo. So, kung isiserve mo naman, sila na lang maghalo para pag serve mo, maputi pa siya and then lahat ng kulay iba-iba pa. So, sige, ihanda na natin to para makita mo yung sinasabi kong iba-ibang kulay. Yan. Ipababanguhin lang po natin yung white parts of green onions, tapos yung bawang, pababanguhin natin, and pati yung pinagisahan natin, ibubuhos po natin siya dyan. Yan. Ay naku guys, ang bango-bango. Tsaka hindi lang po ito mabango, appetizing talaga. Pag kumain ka na nakakamay, tapos meron kang daing na galunggong yari. And the rice. O yan ah. Yan po sinasabi ko na isiserve mo nang maputi pa siya. Huwag mo nga haluin, hayaan mo silang humalo. Yan. Tapos lalagyan po natin sila ng, siya ng seasoning. Very easy na seasoning. Yan, lalagyan pa natin ng pampaberde. Oops, naka-stick yung aking ano.